Cortina, sì. Che anni te la detto? Emile Subani, la battuta. 24 ore. Sì, sì. Para guys, ang rock. Ang full para. Habang tinatangay ang tricycle, nakatutok si Oscar Oida. Gusto'y man niya. Eh, hindi makapamasada ngayon ang tricycle driver na si Noli Kitaling. Siya kasi ang pinakauling biktima na magdanakaw ng tricycle sa kanilang lugar. Na binansag ng mga opisyal ng barangay bilang Mr. Suave. Si Mr. Suave kasi suabing suave yung pagnanakaw na ginawa niya. Walang kahirap-hirap. Sa CCTV video na ito, nakuha sa 80th Avenue Bangri San Roque, Quezon City. Alas 4 na madaling araw ng January 4. Makikita kung paano cool na cool na tinangay ng salarin ang tricycle ni Noli. Imbis na tangayin agad, nagtagal pa sa lugar ang suspect. Nagawa pang ikabit ang bumuhan ng tricycle. Sino nga namang mag-aakalang nagnanakaw na pala siya? Tsaka ito tulak pala yun, ang tricycle bago tuluyang patakuin at itakas. Nakuha niya pang umupo, pumasok doon sa may looban kung saan yung mayari ang doon. Tapos nakabit niya pa yung bubong ng motor na hindi siya kinakabahan o na hindi siya nag-aanilangan na mahuhuli siya. Sa pagsusuri ng barangay sa CCTV, tila maingat at mahaba raw ang pasensya ni Mr. Suave. Maglilibot-libot muna ito sa lugar ng ilang ulit at hindi basta titira hanggat di natitiyak na walang sabit. Swabe, planado, planchado. Talagang hindi mapapansin yung estilo niya. Talagang sanay na sanay. Ayon sa biktima, sa ligong ito, dalawa na raw silang nanakawan ng tricycle sa kanilang lugar. Pamamasada po, kakakala ko po kumuha ng 300 lang, sangit lang po sa akin po yun eh. E ngayon po, laking kawalan po sa akin yun. Sa ngayon, patuloy ang pag-monitor at paglilibot ng barangay para mapurnada ang muling pagsanakay ni Mr. Suave. Oscar Oida, nakatutok, 24 oras. Sa iba pang balita, US citizen na nasa Guam, ang isa sa mga lalaking nasa viral video na walang patumanggang nagpaputok ng baril. Nag-sorry siya sa pagka-upload ng video, pero iginiit na karapatan niyang mag-armas. Ang pangyayari, iniimbestiga na po ng pulisya sa Guam. At nakatutok si Chino Gaston. Pinagpiestahan sa social media ang walang patumanggang pagpapaputok ng baril ng grupo ng mga lalaking ito. Happy New Year! Umani ito na maraming negatibong reaksyon, lalo't taon-taon ay mga nabibiktima ng ligaw na bala sa ating bansa. Unang inakala nakuha ito sa Pilipinas, pero natukoy ng PNP na nangyari pala ito sa Guam. Isa sa mga lalaking nasa video ay si Edgardo Kinit, US citizen at residente ng Yigo, Guam. Kapanayam ng Guam News, isang programa sa telebisyon sa Guam, sinabi ni Kinit na isang taon na raw ang nakalilipas ng kulang ang pamamaril.